zoo cafe na siguro. Zoo cafe na. Yes. Oh, hindi lang aquarium na, hindi na reptarium. Yes. Zoo na. Zoo cafe Okay. na because I'm actually thinking of acquiring isang tiger. Yes. Tigre pagad. Hey, what's up mga paps? Welcome to another Ilonggo Dad vlog. Birthday ni Elizabeth. Happy birthday, Elizabeth! Happy birthday! Alright. So, ang Right. So, ang first thing sa agenda naman is to celebrate Lizzie's birthday sa Aquarium Restaurant dito sa Haro. Dito kami birthday lunch para kay Lizzie. So nami na siya ang restaurant niya na kay hindi lang siya restaurant, may aquarium na siya, may reptarium pa siya. So napakahayop na restaurant. Oh, let's check it out. Unneeded. Silver ng 1,000. 1,000. Oh. Ang kahit naman po. Right. Kuha na kami sa crudo. Ano naman no, naput on hold man ang car seat law. So, pero bisan may car seat law, at least absuelto na ang bata ko. Kay 13 years old na siya. So, hindi na siya applicable, no? Hindi na siya dala sa car seat law. Hooray! Okay, so di lang. Okay, mangkot siya kung tiluan niya ko nung ang windshield. Pero hindi man kaya tiluan na ni Jill, no? Kagapon. Okay. Ano? Thank you. Let's go. So, hapit kami di anay sa seminaryo. Okay. Go, brali si nanay mo. So, sugaton siya namon dire. Galing kay ito nakalain ng tiyan niya. Nagpa-CR pa siya. So, ulat kami anay sa iya. Punta ko lang siya ni Jill. Okay. Bali siya ka nga rin na kita. Pwede ka sa lulaw? Base pwede. So, kay mga tigulang pala. Ang mga tiyan nila, medyo sensitive na sa mga pagkaon. She's having stomach issues right now. Ano maambal nyo sa stomach issues ni nanay? Ano? Nag-CR sa pa? CR pa siya? Okay. May ginapagwagit. Okay. A few moments later. Te, okay ka na? Culprit. Oh. Oo. Nay, ang kahapon panaguro panginaon mo tapos nag-build up mo na laway matchag mo kagabi. Dito gani. Sa tupad sa Pearlview na daw. So aquarium cafe ari di sa pasulod sa kilid sang Pearlview Hotel. Nataw sa Honda. Ano pa ano ng ano na. Alright. Kaya nakita sa aquarium. Pati ko may mga aquarium na din. Right, so wali namin subong sa Aquarium Cafe. Full pack subong, damo tawo. Kaya syempre weekend mo, kag lunch time. So ari naman mga order namon ng iban. Okay, ara na, pero madugang pa kami. Valentine's pa subong mo? Orderon mo? Anong soft drinks yun, Bart? Coke products o Coke products? Ano? Coke? Isa ka Coke. So obviously amo na nga aking tawag sila nga Aquarium Cafe and Restaurant kay may aquarium sila di kag sa isa nga mga isda. Okay? So amo to mga isda no, may dagko, may gamay, mga fascinating nga mga klase sang isda. Pero before that, kaon tanay. Kaon na ta? Alcohol mo na eh. Kaon na. Ay, away pa daw ba? Mas mo ba na mas mo? Makaon ka na. Copper mask. O, bawa ka pinutin ba?
Muni mo ang tao. May isip lang ako. 1, 2, 3. Okay? Talas ka mo diyan. Lagan niya mo diyan. Ikaw yan ay. Huwag ka na to. Painitan na tong salakyan. Sige. Para ready to go. Ha? Adalon pang manok. Paputosan na yun. Okay mga paps, masulod kita sa Reptarium. Okay, tanawon ta itong mga kasapatan. Yes, let's go. Sulod na ka ma. Enter the dragon. Kita sa Reptarium, sa aquarium. Okay, dito yung mga reptiles sa restaurant yan eh. Okay. Welcome to your habitat. Lizard. Chameleon. Nasa geographic style. Crikey. Hindi naman. This chameleon. Snake? That's a snake. Oh. Oh, ano yung manog gahulag siya. Ano ang pangita sa pagkaon bro? Yeah. Hi, snake. What is your opinion about this I snake? think they need to give it more space. More space? Okay. Okay, dako siya para siyang ano. Look, oh, Ninja Turtle, oh. Si Michelangelo, oh. Michelangelo, he's a party dude. Michelangelo is a party dude. He's moving. Amo ning nami sa magtulag, oh. Do gabalik-balik. Oh, gabalik-balik na super slow. Gani. Busog siguro. Tari ya, iguana ni siya. Na. Si ano ni si Godzilla? Ano, may pakita ko sa inyo. Godzilla versus Kong. NANI? This weird looking spaghetti, oh. Spaghetti! Ari siya ya ball, ano ni siya ball ng python. Natamaan siya sa gluta. O gluta drip na siya, muna na puti siya. Wow, friends sila niso. Friends! Ball? Ari sila bala-bolo sa babaw, oh. Oo, ano na sila? Nag-away? Oo, LQ sila. Ball. See this cage ball? Empty, no? Empty. Ikaw na dang isulod. Maguyat. Ako sa'yo maguyat? Oh. What happened to you? Up, down. Ano siya tawag nila na? Ano na yung I need to search up what do they do? Okay guys. Okay, slowly. Okay, katuloy siya. Okay? Katuloy siya. Okay, si Dus. Rio, kidiro. Oh, this. Wanna check the what? Wala aligi na, tudra lang grad siya. Huwag ka ulag eh. Nakita ta na siya. We found him. We found Nemo. I'm trying to picture him with ego. Hi Nemo. Oh, si Dory. Hindi, that's a black Dory. Ay, si Dory, oh. Si Dory. Okay mga paps, ari kita subong sa Reptarium sang Aquarium Cafe. So ang Reptarium is a place nga ginatipon ng mga reptiles, no? So I am here with ang boss, okay? Ang operator, owner sang Aquarium Cafe kakang Reptarium, si Mr. Rene Templador. Thank you. Alright, so fellow Ilonggo dad man. Ilonggo dad gid. Ilonggo dad yan. You're Ilonggo ah. So, pre, okay, kuha ko mask ko ah. Tal, Kaya kita. Cute na. Okay.
aquarium subong especially sa mga nga kalaon din sa inyo magtaon-tanaw sa mga kasapatan mo din. So, anong naghatag si mo idea nga magtukod ka sang amuning style sang business? Okay, so first of all, ang ako na ginplan is about sa aquariums, no? Okay, it's because na damo ako mga alaga ng mga isda sa One Virtual. Okay. But later on, medyo na book-an ako to aquarium nga dako. So Okay. nagbaka ang fourth floor. Okay. So nag-decide ako nga I need to bring this mga isda sa iba na lugar. Okay, So that's okay. why na-put up ni Aquarium Cafe. Atong restaurants di almost the same. So I need to create something different man bala sa at least bala na ma-enjoy gid ang tao, not only sa food but then sa ambience and sa mga fish nga dagko, may gagmay, so mga different. mga arwana, no? Mga ano ka mga Oo. dako, mga isda, no? May mga arapayma kami, may mga red paco, albino, and then may mga gar. So it's Okay. all mga monster fish. And we also have saltwater na set up. So may marine kami na set up. So and then this one is effects ng lockdown. So effect of the pandemic. So, una is aquarium. Tapos, okay, damo isda nga dagko, no? Na-amaze sa mga tao. Galing kay nag-lockdown kita. Di pagid daw na board ka. Oh, yes. Reptiles pagid. Yes, Kay may mga reptiles. alaga ka man ni reptiles. May reptiles man alaga, but nagdamo na gid, no? Sang lockdown, nagapabinsar gid ko kung ano paano mapamayo ang business. So, Oo. may mga amigo ko nga napilit ko ila baklon sapat nila bisan or i-donate nila sa akon bisan Alright, hindi nila pa gusto. Oo. Bati wala sila may mo kay mapilit gid ko yung Alright. nasa. Persuasive kasi ilong budat. Pwede mo ma-describe ang pina mo gid ka paborito nga ano din paborito mo sa mga Actually, sa subong, tanan sila actually paborito. Oh, tanan gid. Wala man, tanan sila gina-take care man namon. No? Daw ginikanan gid ba? Wala sang paborito nga bata. Okay. Tanan sila. But Okay. may mga gusto gi ko na later on na may mga monitor kami na Savannah. May ari ka di nga daw ka rare gid or something nga proud ka nga may ari ka di. Well, I have my big sulcata tortoise. Adin, no? Andira, yes. Oh, And then nakata. may mga ara man kami. Ito ante. Okay. But then nara pa sa subong. So every morning ginapagwa ko siya sa gwa. Every morning liguan siya. And then inis lang din mga ball pythons dire. Okay. And then, ini yung mga medyo rare mans because nga puti siya na Burmese Mga albino? python. Ano mo na yung mga albino? Ivory siya. Ivory. Oo. Ay, hindi siya albino. Albino mo Albino may man mga siya. yellow. Oh, May mga yellow. okay. So right now we are on the process of upgrading this room and also the dining area. Bigger reptile room and of course more animals no. Alright. So, but silingon expansion. Expansion. So I think it's not only a reptile room but going to a zoo cafe na siguro. Zoo cafe na. Yes. Oh, hindi lang aquarium na, hindi na reptarium. Yes. Zoo na. Zoo cafe Okay. na because I'm actually thinking of acquiring sang tiger. What? Oh, Yes. tigre pagid. Tigre pagit. Parang at least direda sa within the city of Iloilo lang may tiger kita Oh, doon. it's about time, no? Hindi sa farm or hindi sa zoo nga dako but ari lang yan within the cafe. Yeah. So at least bala ang mga bata na hindi na kinanan magatuto sa Manila Oh, Zoo hindi po na. na, palayo, Palayo. Alam mo mga kabataan, balaan ko, especially no, mga laki. Pero actually ba yung laki? Oo. Amazed kita sa mga sapat, no? Yes. Sometimes Kasi makita mo man sa sa mga customers namon, nagkakatuto sila not only just sa food but I think sa ambience and the animals. By the way, the food is great, ha? Namit ang pagkaon. Thank you. So, plus na lang gini. I don't know which is the plus. Amo ni, kagang pagkaon. It's balance. Balance. Okay. We have the finest chef man diri sa Aquarium Cafe. I have 3 chef and Why man ginaluto ang mga sapat nila? wala. Well, pwede man lutuon pero if the price is right, di ba? Okay. Pang-show na lang niya ang mga Pang-show. reptile. Kagi ka nakagat sa mga sapat eh. Sa reptile wala pa, but sa Okay. isda kagi. Sa isda? Oo, sa isda pa ko yun nakagata. Mas baris magaling isda. ah. Kaya sa nagkagat sa akon, moray eel and grabe kay do snake man siya. Anong grabe na may dalit? Wala sa dalit pero but then do last gid ang amot ko but grabe gid ang dugo. So non-stop ang dugo do. So, Kailan delikado man siya.
Hindi man Basta Hindi. hobby gid. Oo. It's like the motorsport dati na muna nga naintrahan ko. Subong amo naman ni subong mas tawhay na Medyo ga age na ta and then I don't want noise na bla. Okay, that na. Okay na. Alright. Gusto mo na may ka na subong, actually, it takes passion mo Yes. magsagod, magtanaw, kumusta na mga reptiles mo, mga manok mo. So, it's good, no? Oo. So, ang iniinyo, explain ko lang na ang mga animals it's not only na ang cage bala, na typical cage like the screen, yeah. the cage Oo. or the typical the cage, but what we're doing is the 3D background, we make it very nice man lang, close to their habitats. Okay, So, okay. doon mo na. So, hindi kaya na kontento nga hawla lang. Hindi hawla. Kundi, Dapat yan May Okay. gigil na hawla na di. Laway na tsura niya Oo, subong, di ba? correct. Kaya nan medyo at least Instagrammable nga na Correct. tawag di ba? So, hindi siya nga basta-basta nga enclosure lang, kundi naka-design gid nga Naka-design gid, nami oo. man Nami siya. gid. Parang Para sa naman- kasapatan, kag para sa mga picture-picture. Picture, Facebook, YouTube, or di ba? Damo man din nag-vlog mo. Oo Damo nag-vlog di. So, of course. at least mas nami ang ila, results ang ila na pag-picture at pag-video. Pero Pops, excited ako sa Tiger, Pops. Okay na, okay. So, may Godzilla ka na din, no? Mga Godzilla type. Godzilla look alike Gorilla, why pa? Basi monkey lang doon. Kailangan. Sige, okay. Di, Pops, I just want to say salamat yet sa Thank you, Gid. paghatag sa oras. Thank you, So, Gid. Mr. Rene Temblador. Thank you. Okay, you so alright. much. So, more power kag excited na kami sa expansion. Thank you so much. Alright. So, at least, mag-up, siguro in few months time, 6 months or 8 months, tapos ng expansion, and mas damo na ganun, mas ma-enjoy sa ining nga place. Alright. So, bantayan ta na. Okay. Thank you.